Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, nakabili po kami ng mga pagkain sa Andox. So unang-una mayroon kami ditong sinigang. Yan po. Gusto ni Sa, itong sabaw. Tapos, liempo. Yan. Wow. Oh. Tapos, ito din, whole chicken. Mayroong chicken joy at Ano to pang? pork chop. Pork chop. Ayan, lahat na po yan ay nabili sa Andox. Maraming salamat po sa rider na bumili nito para sa amin, no? Opo. Yung kakilala namin na rider po, mabait, si Charito Pugoy. Maraming salamat. Maraming salamat, Busing. Itong lahat ng mga pagkain pala natin mga ka-studio ay sponsored by Food and Workout. Yan po yung channel name niya. Babae po siya po. Nagmumukbang din tsaka mga workout yung mga videos niya. So Yes po. please check out din natin mga studio dahil sobrang bait po ni ma'am po. Talagang nag-offer siya sa amin na mag-sponsor daw siya ng food ba. So maraming salamat ma'am. Nag-PM siya sa Instagram. Maraming salamat, ma'am. Maraming salamat po. So please po puntahan po natin, i-like, subscribe at paki-on din po yung notification bell. Ayan, pray muna tayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po, kainan na tayo. Yan. Pinsa na po kayo, medyo mainit naman ngayon dito kasi nag-turn off kami ng electric fan kasi dinig na dinig sa video yung electric fan namin, yung last video. Ano sa'yo, be? Yan, Sibi. Chicken wings. Yan, sige, eat ka na nak. Yan, gutom na siya. Gutom na siya. Ito muna, unahin namin. No? Ay, sorry. Rice na. Okay, rice. Wow. Mm. Yan, sa'yo Ito tumango. Ang laki niyan pa Wow. din. Thank you. Sa'yo nak. Wings. Ito po. Wings, kay Sax. Huwag ka magsalita. Puno yung bibig mo. Wow. Yung isang wings, magbigay mo sa kanya mo. Yan, sa'yo yan. Ito Ito pa, lang sa akin. ito lahat. Oh, ito na lahat. Oh. Yan, dami niyan, Sax. Meron din po kami ditong gravy. Wow, yan mo, mayroon pang kung ano, tanglad. Kain po tayo. Ina na bi, eat na. Yan. Parang magtumas yung sauce lang mo. Sinigang tayo. Nak, kau may sinigang na? Sabaw na. Ilawin sa bawa nagkanahan yung kanay. Naman dito sa sabaw sa sinigang. Ilawin gino. Bugan ako imo di. Bugan. Na ganahan ni siya pa sa sumasulong. Sinigang. Yan. Masarap din yung sinigang pa lang nila pa, no? Masarap po. Nakakain po kami dati sa Andox pero chicken lang yung nakain natin pa, Opo. no? First time namin kumain ng whole chicken. Tapos ito limpo din, oh. Tsaka yung sinigang nila. Kasi malayo kasi yung Andox dito sa amin mga ka-studio. Walang malapit ba na store nila.
Hait na nak. Kani? Kuha na ko? Iit. Kanin ka na. Maubos kaya namin to mga student. Dami nito. Mm-mm. Mm. Ano siya nak chicken? Sige, kunin mo yan. Daghan na imo kani mga ikatiwas na. Mm. Kaya ang kuha na iyang ikaon na pit. Yung wings lang Yung kinain wings niya. lang. Kagamay ang wings siya. Mm. Mm-mm. Ano ay crispy na. Sige, kaon na. Tumang. Napa man. Mm. Gusto ko yung chicken nila man. Kala no? Lutong-luto ba? Mm-mm. Walang mapula sa mga bones niya. Oh. Mm-mm. Tsaka yung lasa niya, Mabango rin pa no? magbango kasi mayroong tanglad ba. Okay na okay kasi first time namin to talaga. Mm. Yan ang bilis maubos ng isang buong manok. Mataba nga wings. Mm. Tsaka yung price niya po, affordable lang talaga. Mm. Mm. Itong siniligang nila mga 75 pesos lang. Mm. Dami na oh. Mm-mm. Limpo ka na. Limpo tayo. Mm. Ikaw man, limpo ka man. Oh. Mm. So, Matingin ko to, ma? Sa reaction, kailangan mga yak-yak. Mm. Ang wings ba? Socks pang. Ito na may ito mo. Kani iya? Mm. Anay mo na. Tagahan, anay mo na ko. Sa papa man ko yung account ko. Ikaw maayo ha. Thank you pang. Punaan pa na. Sakto na. Ito na. Mm. Try ko tong limpo. Mm. Hindi na crispy yung balat yung mga studio kasi kanina pa to dumating Mm. dito. Nag-prepare pa kasi kami tapos kumukuha pa kami ng shout out. Sa shout out pa lang mga studio.
kumukuha kami sa mga new videos na po. Hindi na po kaya na kunin lahat po based sa lahat ng video namin. Kasi sobra 100 videos kami. So, yung nag-comment kayo sa mga old na videos na talaga hindi na namin makuha yun po. So, sana po mag-comment kayo sa mga bago pa lang na video po. Yung latest po para makuha namin. Gusto mo to? Maraming salamat po. Tang. Ito sa'yo. Tang. Hmm. Ayan, Pang. Magpapasalamat pala tayo doon sa lahat ng mga nag-congrats, Pang. Mm. Hindi ko po maisa-isa po kayo lahat pasalamatan. Mm. Kaya nag-heart at nag-like na lang po ako sa mga comments po ninyo. Maraming salamat po. Maraming salamat. Kasi araw-araw kami nag-upload. Araw-araw may comment ba? Iba so mahirap yun siya na ma-manage lahat talaga. Kasi kami lang talaga nang ma-manage lahat sa tsaka nagbe-video. Mama ba? Ang kaon dahil may ngani nga bulak. Panit man na. Hindi. Panit. Kami ba? Nga bulak. Panit. Iyapon Yung limpo nila, okay naman yung limpo nila. Masarap ang kuan, Pang. Unod. Yung laman na yan, okay naman. So, naginayang na ako na wala na talaga yung crispy niya. Mas masarap talaga pag doon ka kumain pa, no? Mm. Kasi mainit pa pag serve ba. Malayo kasi ito pa, no? Sa Mandawi ito pa. Sa may Ayala ata. Sobrang layo ng Ayala dito sa amin. Mm. Tapos hindi basta-basta nakapasok sa Cebu City. Kasi ECQ pa sila no? Dito sa amin, GCQ. Biya? Hindi mo naman dito slow di anak. Sabaw mo na. Susunod niya sa... Sinigang. Saka naubusan na kami ng kanin. Last na to na kanin. Ito na lahat yung kanin natin, no? Naubos na ba? So, ubusin nila namin to mga studio. Eat ka na. Sabaw? Yung sinigang nila mang mayroong gabi. Ito sa'yo? May gabi pa, no? Mm. Gusto ko to pang. Ito, nasawsawan ba? Mm. Grabe, paningot juga mang. Ikaw po na?
Ubusin na naman. Ito man. Asan sa'yo dyan? Usog ka na? Mm. Daghan pa na yan sa mo. Sa'yo na lang yan, pang. Shoutout ako. Sige. Daghan po kayo kasals mo. Kaya Mm. kaumayo na. Kanin, be. Lahat ng gusto ko to. Mm. Ang Lechon nila, no? nitso nila. Lechon manok. Kami naman talaga. Hindi kami mapili sa pagkain. Kasi pinubre lang sa amin, no? Mm-mm. Makain kami halos lahat ba ng pagkain. Excuse apang. Airplane. Ang cellphone. Airplane. Busin ko na to mga studio. Shoutout muna ako habang kumakain sila. Medyo marami po ang shoutout ngayon. Yan. Shoutout Kyle Briven Forigay. Selski Mikulov from Bohol. Asensi family from Batasan Hills, Quezon City. Rochelle Santana from Leyte. Manilin Alfon from Taal, Batangas. Katrending Vlog. Riza and Darin Viray. You Gets TV. Meron po siyang channel. John Kirby Bardago from Cebu. Jared Cuevo from Nueva Ecija. Hasley Galis from Bohol. Ison Gaming Hub. Tol Boloy Vlogs from Thailand. Meron po siyang channel. Alan Manisi. Louisa May Mapote. JD Estuya from KSA. Leslie Sarmiento from Riyadh. Ivan from Siocon, Zamboanga del Norte. Sing Katie. Majimbo Rider, meron po siyang channel. Selly Milgar. Leticia Ong. Princess Pilar Makapili from Calamba, Laguna. Joseph Yuson from Baguio City. Jenaline Zabala. Siring Damikog Malho from Inupacan, Leyte. Jane Gomez Vlog from Lanao del Norte. Amor Family from JMA Cavite. Real Talk Tayo Kung Ako Ikaw, meron po siyang channel. Mendez Family. Filipino Foodie and More. Yang TV, meron din pong channel. Shout out Sturgeon Family at belated happy birthday to David, anak po ni Ma'am Makeup by Dipang. Belated happy birthday. Bel Sagon from Ilocos Sur. Mertil, meron din pong channel. Pick El YouTube channel from Pasig. Randy Bacolcol. Concepcion Tardo from KSA. Amorapak from Baguio City. Geraldine Dulay. Azshir Von Osorio from Davao City. Gemma Ibanez. Osir Eats. Amazing Creation 24. Meron po siyang channel. Jenny Rabak from Kuwait. Army of Mount Hope, Canada. Merwin Borbos. Mercy Nicole from Arizona, USA. Angel Olano Dulce at Robert Dulce from Carson, California. Hello po. Lily Villamor from Lebanon. Beauty Liza, meron po siyang channel. Jenny Abroad from Arizona, USA. Jessie Ordonio from Riyadh. Marife de Galicia at Vicky. Rona Smith from Utah. Grace from Arizona, USA. Razel Vlog from Cebu City. JHM Squad from USA. JBL Luterinia, meron pong channel. Maricar Gisorim from Calaca, Batangas. Udias family from San Luis, Agusan del Sur. Joanna Marie Bolo.
Jenny Nulia Labian, Von Jirik Pugoy from Gabi, Cordoba. Ito, Ito yung binilhan ni Akdam ng yung isaw. yung isaw po na 100 pieces doon po siya. Nakabili po siya doon sa Gabi. Mm. Shout out. Hello, shout out. Plakoy Brother YouTube channel. Flora May Artley. Mylene Olinger. Fentist family from Bacolod. Yan na po lahat. Ako natapos ko na din, naubos ko na. Kay Sax, hayaan lang po natin siya kasi matagal talaga siyang kumain. Pero madami kaming tinira sa kanya. Papaubos namin yan. Kain ka lang na, kain lang. Yun na po mga ka-studio, puntahan po natin food and workout. Yes po. Hanggang dito lang kami mga ka-studio. Grabe, ang dami na naming nakain po, ang sarap po. So, first time namin kumain ng ibang mga pagkain sa Andox. Satisfied talaga kami. Yes po. Yan na. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye.